Yeah. Oh, dito naman. Oh, may isa pang negosyante. Magkano balot? Balot? Ay, 25. No, mag-abono ka pa talaga. Tapos yung Penoy. Sampo. Okay, 10 tsaka 25. Mukhang marami-rami na po kayo ng itlog na kain na. Po protein. Marami ng benta? Sampo pa. Konti pa. Wala pang kota? Wala pa. Sige, ikot-ikot na. Yan. This is, si Kian, pinsan ka ba ni Brenda? Tama. Pinsan. Nakakamagano kang balot tsaka Penoy? 1. Sa isang araw? Nakaubos ka ng 2 tray. Ay, 1 tray. Isang tray. Ano, balot o Penoy? Pinoy. Penoy yung balot. Kunti lang. Kalahati. Ano yan? Sa'yo mismo yan? Ng mama. So tinutulungan mo si mama mo makabenta. So marami-rami na ring benta. Mas malakas ngayon kumpara noon. Mas maraming tao. Tara, ikot-ikot na ulit para makarami. Hi! Bulaga. So dito naman tayo sa ihaw-ihaw ni Tita Inday. Dati di ba doon lang sa peso ni Tita Lolit? Sa inyong dalawa to ni Tita Lolit? O sa Tatlo kami. sino-sino? Si Bibian. Sa Ate Bibian ikaw. So at least nagkaroon din kayo ng sarili nyong peso rito, income. O kamusta yung bentahan ng a la carte? Okay ra. Okay ra. Ang saya-saya naman ka. Ay, yung assistant mo, baka may gusto ka i-share, maliban sa usok. So meron ano yung mga tinda mo na ninyo? Merong ulo, paa, bituka, hotdog, tsaka chorizo. Sarap, parang gusto ko mag-chorizo ngayon. Tapos, nakamusta naman po yung inyong bentahan sa isang araw? Dali na. Ikaw naman ang sumagot. Oy. Ha? Kamusta ang bentahan sa isang araw? Hindi, I mean, Kadalasan 1K. yun ang pinakamababa. 700. Ganyan. Tapos kapag weekends, kasi weekends maraming tao. Maraming benta talaga. Marami. Nakakarami. Ay, ito din. Hi! Hi. Ano number mo? Ano ba yan? Parang tanga. Ano yung tinda mo naman? Macaroni. Tagbente. Ano makaroon? Ano to? Para mga chicharon ba? So yan, 20 naman ang isa. 20 isa. Tapos, sa isang, pag nakakarubing ka dito sa farm, nakakailang ka? Hindi. Ano lang to, utos lang sa tita ko. Sa tita mo. Ilan ang isang ganyang bundle? 20? 15. 15 pesos isang ganito. Ay, 20 yung isang ganito. 20. Tapos, 15 perasos na 15 yung ganyan. Yung isang ganito, isang tali. Alam nyo na pag nagpunta kayo dito. Ano pangalan mo daw? RD. RD. Nay, uyab? Hanap tayo ibang kausap. Charot lang, charot. Good luck, ikat lang. Ha? Naamoy uyab eh. Pag walang uyab, pakyawin ko yan. Walang gali. Charot. Charot. Ito na. Mag-a la carte na tayo. Oy, mga naghahanap ng a la carte. At mula nga dito sa highway, ayan, yung main road dito sa Riverside 2, papasok ng Hinaguan Farm. Ayan, makikita nyo tong kanto na to. Kung saan meron sila mga parking space para sa mga bisita ng Hinaguan Farm. So meron silang ito. So meron silang 50 pesos para do sa mga 4 wheels, mga bao-bao na tinatag nila, or mga motor, yung mga single na motor for 20 pesos. So wala naman silang na oras dito kung hanggang ilang oras, ganyan. So maliban dyan, meron din dito sa kabilang side. Dito sa kabilang side. Ayan, ang Hinaguan Farm Parking Pay. Ayan. So pare-pareha sila ng price para na sa ganun hindi po kayo malilito. Dito po yan or dito rin? Pwede ko pong kuhanan, okay lang. Ayan, magandang gabi po. So ito yung parking spaces na pwede ninyong pagparkingan kapag pumunta kayo dito sa Hinaguan. Hanapin, ano po pangalan ninyo, tita? Mabin ka pa. Mabin.
Mabel. Ayan, si Mami Mabel. At saka si Bongbong. Kamusta po, Pres? President pala to. Bongbong. Ayan, so dito yung kanilang parking space. Kamusta po yung inyong pagpa-park? Sa isang araw po, kamusta naman ang kita? Sa ano linggo, libo kape. Umaabot ng 1,000? Libo? Oo, tapos paggabi may ano dito. Pag nag-overnight? Ano po yung pinakamalakas na araw? Bago lang kami na gano'n, ma'am. Bago lang. Bago lang. Nung Sunday. Kamusta naman po yung additional income? Pambili ng ano. Additional, panggastos. Malaking tulong naman po ba itong pagdating ng Hinaguan Farm dito sa inyong barangay? Wow, thank you. May income. Ilan sasakyan po ang nagkakasya dito sa inyong parking? Minsan tatlo. Pag may... Yung malalaki? Okay. Pag yung iba, madali nang lumabas ay iba naman. Iba na agad. Mga ilang oras po ang tinatagal ng mga sasakyan pag nagpa-park? Ganito to, kanina pa to, umaga pa. Ito. Okay. Sila. So, 50 lang siya. 50 lang talaga po. Fix na yun kahit Ay, yung iba, nagbibigay nagdadagdag na sobra. naman 200. Kaya Sila magpaso. Di talaga malaking tulong din pala Nako, sige po, maraming salamat. Hanapin niyo po si Papa Bong at saka si Mami Bel, ha. Pag maghanap kayong parking, salamat. Ayan, malaki rin yung space nila rito. Tsaka safe kasi may bakod. May bantay talaga. Ayan, thank you. Punta naman tayo sa kabila. Ayan, dito naman tayo sa kabilang side. Ito naman, mula dito sa highway, nasa right side siya. As in, ito yung papasok ng Hinaguan Farm. Ayan, so meron, ito na po yung pinaka parking space niyo, Tay. Magandang gabi po. Ano po pangalan ninyo, Tay? Pedro lagi. Si Papa Edroy. Ayan. Si Papa Edroy, dito po, mga nakakailang sasakyan po ang kasya na nagpa-park. Papasok. Mga ilan sasakyan? Marami din. Marami. Marami rin sasakyan. Hindi. Dito kayo rin dito. So, Siyang kasama niyo. si Kuya Ahel. Barangay Tanong. Marami. Siya bang tanod natin dito? Nakakailang sasakyan po dito sa isang araw? Tigbantay. Depende sa kuwan. Kunyari, ganito ngayong araw na to. Ganito mga 10. Hanggang 10. So, pinakamaraming dumarating na mga bisita o turista, Marami. araw ng Sabado at Linggo. Kamusta naman po ang inyong income dito sa inyong parking? Okay naman. Malakas din naman. Ba naman At least nakakadagdag po pang gastos. Ano po? Pang ulam. Ayan na, sinundo ka na. Sabi niya, wag na magtagay. Kamusta naman po pag gabi? Marami. Marami din. Wala naman din po masyadong, safe naman po ba ang sasakyan nila pag nag-park? Mula dito sa unahan, dyan sa gilid. Pwede matadalan pa rin. Sa likod meron ding daan. Okay. So safe din pala siya. Yung ganito, ano pong tawag dito? Ito ba yung bao-bao? Hindi. Pag ganyan po, pag ganyan sidecar, magkano na yung ganyan? 30. 30 pesos. Okay na din pala. Tapos kahit hanggang ilang oras din po yan sila, walang limit. Walang limit. Oo, ang mag-overnight okay lang din, 30. So yung iba, gaya po ba sa kabila, hindi lang daw minsan 30 inaabot. May pasobra din. Ayan. Ano naman po ang inyong masasabi doon sa pagdating ng Hinaguan Farm? At least nagkaroon kayo ng additional income. Nagpapasalamat kami sa Hinaguan Farm kay makatabang-tabang.
makadagdag po sa inyong pang-araw-araw na gastos. Ay, maraming salamat po ha. Thank you po and good luck po sa inyong business. Sana lagi maraming mag-park. Ayan. At ngayon, ay! Oh, may mga bagong dating. Hi! Na, ayan, papunta po kayo sa farm? Ah, mga taga saan po kayo? Taga dito po, taga Hasan, Timaya. Ah, sa Kimaya. O, mga kapit-barangay natin pala. Sige, pasok na po kayo. Welcome to Hinaguan. Yeah. Uy. Dito naman tayo sa mga tindahan. Ayan, mga bago pumasok ng Hinaguan Farm. So may mga tinda rin sila rin. Kamusta po? Okay lang ang benta. Malaki-laki naman po ba ang mga benta ngayon? Malaki, nakabili kami ng bigas. Ah, may pandagdag. Oh. Meron ano po mga paninda? Balot, halo-halo at palamig. Ah, ayan. Oh, ang dami rin pala ninyong tindang ganyan. Kamusta po ang ano? Kamusta po ang benta sa isang araw? Benta? Nako. Sa halo-halo, mga... Hindi, I mean, in total na po sa lahat po ng inyong mga benta, malaki naman. Malaki. Mga 500. Nadadagdagan naman. Oh, okay na rin at least pandagdag sa ulam. Dagdag sa pambili ng ulam. Maliban po dito meron pa kayong ibang pinagkakaabalahan na may pay parking din kayo. Tatlo yung parking namin. Tatlo para sa malalaki. Pero kung motor, Motor 20. pare-pares din. Para at least tawag dito, walang petensya sa parking para pare-parehas lang ang presyo, no? Pareho kumita. Correct. Bahay ganito. Kamusta po? Ano pong nagbago doon sa pagdating ng Hinaguan Farm dito sa inyong barangay? I mean, dito sa inyong lugar. Ano ba nagbago? Maraming tao, magulo, tapos may income. At least may income. At least may income. Correct. May pinagkaabalahan ng mga tao. O, diba? Correct. Perfect yan. Mukhang makakarami pa talaga kayo, ha? Thank you so much. Ayan ha, kung gusto nyo rin mag-park dito sa tapat nila Ma'am Shi, ayan, dito lang po yan bago rin makarating dun sa looban. Ayan. Tignan nyo, may paalis ng isang sasakyan na grupo ng mga pamilya na nag-banding doon sa Hinaguan Farm. Ayan, dito rin. Hi! Ay! Ang taray! Dito wala silang placard. Napakalit, hindi mababasa basta-basta. So meron silang pay parking for Hinaguan Farm. Ay, malapit lang dito actually, walking distance din papasok ng farm. Meron din silang a la carte. Ayan. Kamusta? Kamusta po ang ang inyong business naman dito sa Salamat. Nakabili ng ulam. may income din, hindi lang kasi doon sa farm meron din pero at least meron din dito, marami kasi pumupunta. Yung inyong pong ihawan, kamusta? Nakakamagkano naman? 1 milyon? Baka naman laman loob ng tao yung binibenta mo, ha? Ay, ano pangalan nyo, ma'am? Mary Joy Antong. Ha? Mary Joy Antong. Si Ma'am si Mary Joy Antaray. May mga pa-alacarte din siya. So, syempre, kapag naubos na yun nandun sa loob, pwede sila dito sa labas. Tapos, saan yung parkingan nyo dito? Dito, tsaka dito. Na, ang dami. So, lahat yan nasa loob ng farm? Nandun sila? Magkano po yung mga ganyan pag mga ganyang sasakyan? 50 for wheels. Pare-parehas as in para. Oo, 20. Sa isang araw nakakamagkano naman po ang depende. Depende. Iba-iba. Ano pinakamalakas na araw sa inyo? Sunday. Sunday kasi family day no. So mas maraming tao. Ayan, along the way. So meron may bubong naman dito, tapos meron din silang store. May ihaw-ihaw pa si Ma'am si Mary Joy. Ha? May CCTV, Pagandahan na lang talaga ng offer ng parking, di ba? Pwedeng malaman, kahit estimated lang, ano yung pinakamalaking kinita sa parking? 3K. Ha? Ay, 2K. Ito 2K nitong Sunday. Talaga? Ito bago lang dito, naka 1K din siya. Yung lahat ng yan, tig 50-30 lang binibigay. Oo. Pag
overnight yung 4 wheels, 100. Ah, okay. Yung motor overnight, 50. Ah, okay. Tapos yung iba nagpapasobra din ng abot. Oo. Katulad dito, nagbigay ng ulam sa amin. Yung galing doon. Idili ka, Ito, mas marami to talaga. Ilan ang sakay niyan? Marami sila. As in, marami sila. Higit 10. At ayun na nga mga moms, thank you so much sa pagpapa-unlock sa pagchichikahan at sa lahat ng mga nagkakaroon ng additional business dito sa Solan, Riverside 2. Yes, dito sa Riverside 2 kasi at least, 'di ba, hindi lang si Brenda o yung Hinaguan Farm yung nagkakaroon ng income, maging yung mga kapitbahay niya, yan, even yung mga maliliit na business is nabibigyan na siya share din yung income para sa kanila. Again, thank you so much sa lahat ng mga pupunta dito sa Hinaguan Farm. Hanapin niyo tong mga paid parking area. Ayan, nandito lang yan sila. Meron silang napakaliit na ano po na hindi niyo mababasa. Grabe. Ako yung nahiyabi nila. Hindi, charot lang. At least kitang-kita mo kagad, di ba? So, ayan, muli, this is Ma'am Shuji. Maraming salamat, guys. Thank you, mga moms. It's DJ.